Nota mo diha. Nota. Mo diha. So, at ang kina-virginan to, mo siya kaparutan. Kina-virgin, virginan jud. Nahagbong pa 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないででも気持ちは伝えてしまえばいつか Hello everyone! Welcome back again to my YouTube channel. This is Onddoy BOHOLANO and today's vlog guys is may mga bisita tayo na in-invite ko dito sa amin. So, first guys is si Mark Vincent. Second is Tita Claire. Hi! Next is Tita Nancy. Grabe yun. So, yung gagawin lang namin ngayon guys is yung TikTok reaction. So, kumuha ko ng mga famous na mga TikTokers at i-rate namin kung so yung mechanics natin guys is 10 hanggang 10 lang. So 5 sa performance, then 5 sa mukha. So let's start guys. Program is rated SPG. So first video guys is Onddoy, passing dore, passing dore, passing dore. So, kasi mauna na to grade. Tita Claire. No, Nancy. Sige, siya na lang. Pili i-rate mo sa performance of now. I think 8 all. Wow, 8! So So, for 4. 4. Naman sa... Yes. 4 sa imuha. Balik ka sabi, kay Marglami na. Onddoy, passing dore, passing dore, passing dore, passing dore. Ma-rate ko sa yung performance o i-rate ko yung now is 3, then performance sabihin ko murag ko ano siya 2, so total of 5. So, 5. So, ako is, so yung performance is, I like his expression. So, expression lagi. So, expression kay, ganun ko is, I think 4. 4 iyang performance din yung kagwapuan is 3. So, total of 7. How about you? Replace na. For the looks. Asa mo ni mo agi? Para sa tunga-tunga. Ano 3, I'll give him 3. Then for the performance, maragwa mo siya kaya gibuhat. I'll give it 2. So 5 10. 5. So, pinatay mo ha is 8, 7. 5. 7 mo siya. 7 din. 5. So, next video is In my head I don't know what to think. He knelt to the ground and pulled out a ring and said, marry me, Juliet, you never have to be alone. I love you and that's all. so ikaw na saan? First. Basically, punch ko ni Jo. So for the looks, I'll give him mga 4. Then sa performance, I'll give him perfect score 5. So 9 10. So now is yung performance kaya I like the happy yun. So 5. 4 and a half. 4 and a half. So 4.5. Then yung looks is 3. So total of 7.5. How about you? Kuan, agyang look. Balik sa play game. Kuan na siya, 3 na yung looks, then performance at 3, total of 6. So yung mukha. What's the time? Mga 2. Performance 3. Total of 5. So 5. So, next video guys. Full time? Kuha man na. Yeah, di ba? So much full time? Si Mark.
Murag si Mark. Pero di ba yung burin? Murag si Musa. Amatek saya kumbaza. So, i-rate nyo ilang face, perfect 5. And performance more nasa 4 in total of 9. So ako ilang look is total of 5 raw guys lang mga look. Then yung performance is 4.5 kaya I like the translation. So, Sa looks, 4. Then sa performance, galakawan mas na 3. 7. Imaniyam. Sa face, murag 4. Diyan ang performance is 3. So sana may atong gwapo eh. Titihikan na sa. Tihik mong score. So next is Oh, wala siya. Mr. Bombastic, Mr. Lover Lover, Mr. Lover Lover, girl. She call me Mr. Bombastic, really fantastic. She took me on me back, she says I'm Mr. Boom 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 Bombastic, really fantastic. so ako okay is look is kanang yung look ay kanang 4. Then performance 4.5. Okay ko. Total of 8.5. Okay ko 50. Ah! Kaya yung look ay 5 shoot. Perfect look na siya. Gifted siya, di ba? Di ba dahil itong di pang barang, di ba? No? Makaingon ko, unfair kayo ka, Lord. Di ba kung nagwapo ko, ouch. 5 yung look, then sa performance at least 5 ihapon. In total of 10. I love it. Mga naman. Ang inayabang na siya na. Gidawan siya tanang grasya sa now. 5 na lang. Sa performance. Hindi ko 5 na lang sa first perfect si Jo. Ano yan? 5 sa diyang look. And performance is, I think, 4. So, tani mo so, asa mo kagaya sa yung performance kapitad ko? I like Ganan the ba itong dance. pinanan ko itong pinanan? Nota dahil. Nota, June. Yung kay, kuan ba ya? Bito. Last, kuan siya. Gwapo na siya. Ang gwapo na lamit. Dancerist pa. Sana all wag ibara. So, next video is ini. Mumon ko niya, kailangan na tapos mo. Hindi kita titigilan. Hanggang hindi ka Wata! Hindi kita warungan! I-rate sa performance is 5 shoot. Di ba lamuot siya, di ba? Makaingon ko. Then, sa iyong mga face, mga, kung ano siya, 3. Total of 8. So, pwede, nagtala mo kung ano. Kaya ano na. So, nabarang. Di ba siya nabarang? Ay, pa nga na. For me, Di ara mo siya nang gibarang. Sorry, dahil. sa performance namin, ang video is so entertaining. Then, sa looks, 3 na lang para tunga-tunga. So 8. So Hawa is so favorite yun is ganahin ko sa ilang one kay may 13 ka so 5. Then sa ilang look is 2. So total is 7. Pabarang ka gano'n. So imahan may nyo. Sa performance, 5 and look is 1. at least na yun na pero Oh. 1. So next is Unsa man? Wala pa may planong mangmata din ha? Kay ug wala na. Palitan ta muglungon. Palitan niyo siguro ta muglungon. Kay lupig pa may patay ninyo. Unsa nang orasa? Udto na nakahigda pa mo din ha? Nakasilpon lang. Oy, kahayahay ba ninyo? Unsa man? Mga anak mo ni Ayala? Ha? Namo ni saligan, namo ni saligan? Ha?
Believe jud ko sa mga bagong henerasyon karon, no? Lahi ra jud kay mga bata-on karon ug mga bata-on sa una. Kami sa una, tag alas 4, alas 5, wa na nang mata nami. Nag-aso-aso na ng abuhan kay sayo may mga pi, kay sayo may moadto sa mong uma, manglimpisa, mananom. Pero karon kamo, hoy Ginoo, tag alas 12 mang mata, unya inig mata ra ba okay ra untag ka lang manghinlo, manghugas og plato. Di pa gyud kay pag mata mangayog 150 kay ipalit og milk tea. Hoy kahayahay ba ninyo? Kami in taon sa una, makatilaw ng migroyal og kalinturahon mi, pakapinan og biskwit pagpadulong na mig kakumbulsyon. Ya, pero karon kamo 150 isihon ang inyong pagpalit og milk tea. Hoy, kahayahay ba ninyo? Kinsa man mong anak? Ha? Isa mong anak, gahigda mo kwarta, gahigda mo. Ani, rito din ha. Kahayahay ninyo. Napay mga labhunon nga, ug di nimo suguon mang laba, di pod malabhan. Ha? Ako ba, kapoy na ko ninyo magkalingog sunod-sunod sa inyong mga agi. Dagko naman unta mo, gipambulbul naman unta mo. Pero ngano ako gihapoy galihok para sa inyo ha? Ha? Ug makalakaw mo, grabe kay mong apamustura. Pero dili asa balay, grabe ninyo kadamak. Napay inyong mga dinugan din ha sa CR nga, ug di na ko labhan, dili pod malabhan. Hoy! Ako ba, gilagot ko ninyo ha? Gilagot ko ninyo. Napay mga hugason nga unsa nang oras wa pa na hugasi. Pila man gyud kamilya ng ato ang lababo din ha kay di man jud mo kabalo mang hugas. Ha? Isa man, di na mo mga on kay ako ana itang labay. Pamukon ko na karon ug di pa mo manglihok din na. Na. Wa ay. Na, asa ko bunay dire. So, Naigo man jud kung tanan sa jud yung pangyawin. para ni mo pila yung i-rate sa iyang yung mga performance. I love the content. Like, very motherly ang Mother. Pang mother kayo yung so same sila line sa akong mama. Then sa looks medyo 3 pero neutral lang tong Sa yung performance is 5. Kaya kamo din siya. No, di ba? Kaanan din siya basta anal siya. Then sa iyang look, nasa 2. daghan na siya mga 20,000 pa. Di mo kami. Sa diyang looks, kay mga 3.5. Ang performance kay mga 5. Okay, is kuan 4.5 yung performance, then yung look is 3. So next video. With it, group drop. Coño. Nabusog ko. With it, group drop. Coño. Asar bang ka? Nota mo diha. Nota. No. So, at ang kina-virginan ko, mo siya itong pagutano. Sa kina-virgin, Kina-virginan, Jud. Nahagbong pagikas rainbow. Wala ka pala ko. Wala po siya. Nahagbong gikas sa rainbow. Wala nakatuod. Ugasag hagda. Pero may mga ring. Sa performance kay 10? mga 2.5. 2? Nara ka mga judge yung mga Kuan mo siya ka na. Basta mga emalon nga mga kuhan. Sa diyang looks kay mga 4. So, imuha na yun. sa looks. Di na bet mga na. So 3. Then sa performance 3 Perfect, gihapon. oy. No, wala may So, i-rate to yung kanang look. Nara sa 2. Then sa performance, more ano dyan 5 day kay lamiun kay siya dayo. Ako kay wako nagmatter sa wako nagmatter sa kagwapo ana sa basta nagmatter ko sa lawas or ducks ba or juice or ay di kung kailan na kung kisa mo ganitong juice diha pa hinay mo ko dumpling out chat. Basta thank you next bitch. Maybe I go. Kuan siya. Pila na tanan 5 ug 2 so 7. So ako is look niya is, ang ilang looks kay kuan 3, then performance is 3. So top 6 tanan. So next video. In my head, I don't know what to think. He knelt to the ground and pulled out a ring and said, "Marry me, Juliet. You never have to be alone. I love you, and that's all." Okay. Where's the secrets? Bali? In my head, I don't know what
what you think. He knelt to the ground and pulled out a ring and said, marry me, Juliet, you never have to be alone. I love you and that's all. So, yun na. So, kung ano is, looks niya is 5. Char, sana. Performance is 5. Sana Perfect 10. So ako, sa looks, 5. Onddoy, so 5. Sa duhan, nag-perfect. Ako, sa iyang look, murag, di ko siya bet. Ay, di ko na siya idol. Char. Paano siya 2? Then sa performance is 2 sad. So, total of 4. Di. Lalahin ba ito? Di. Pa-deport ka, di. At di mo ko siya ma-feel na ako nakuan. Pero itong iban sa Pilipinas, di. Wow, nabi sa rate ha? 0 to 10 na ba ha? Gusto mo 0? Sagdi naman, sagdi. Imuha na. Ako put camera. Face is 3. And performance is Ha? 4. Ang performance? Yes. So, pilatan lang. Kalkyo, B! Last na siya mag-B. Kapit na sure na. Na? Last guys is... Romina! Lumabas ka dyan! Where's Ryan? Romina! Labas! Hindi kita ka rin. Hello? Nasaan ang DNA sample nila, Carlos? Nasaan? Ano bang pinagsasabi mo? Huwag ka nga magmaang-maang dyan. Alam kong pinapa-DNA mo sina Carlos at Carlitos. May ganun ba? Napapraning na ata yung bro, ha? Shut up! Hindi ako praning. Pinapa-DNA mo sila. For the performance, we know nga, grabe ang inyong setting, so, grabe ang effort niya, so, I'll give justice to what he does, or iba na siya mag-hina. So, ay bayot, so, she na lang. Both Heshi. So, for the performance, I'll give 5. 5. So, for give justice sa inyong effort, kung nag-tractor pa siya, ay, isa na. Then, sa looks, so, sa 3. So, I'll give him 8 total. Sa performance, si John Nice. Nice. Nice siya. Nice yung performance. Diba? Isa ka sa venue siya, palabutsan. So, sa iyang look. Pila man yung performance. Kung ano ito, surprise. Surprise Hindi na. na balang bahin-bahin. Nice again performance. Then, may rate ko niya, 4. Siguro. Then, Then, sa looks, 3. Total of 7. So ako is, kuan, yung performance kayo, nindot yung mga paghimos sa yung video is, kuan, perfect yun. Like, entertaining kayo. Effort. Effortless kayo siya dahil. Pero makamatay, magpuni yung matulog pa na ilang kuan. Magmais pa So, yung ano mo to, 5, then yung noun is, yung looks kayo. Sige, Uy, bastos mo ba? Wow, yayo sa janitor. Wow. Tapad. Basurera. Iniduro. Imagine ako. So, yung kuan looks is 3. So, total of 8. At least 8. At least 8. Next. Ikaw, baby girl. Sa performance is 5. Kay, grabe siya. Na ang face is 2. I like your pronunciation na 3 and 2. 3. Sorry ka. Next. So, I hope guys na-enjoy mo sa mong reaction, TikTok reaction. Then, I hope guys you will always support me until the end. So, you can follow them guys sa ilang mga Then, accounts. you can follow me on Instagram at Mark Rami. And sa Facebook, Mark Yongo rin. Then, And you can follow me on Instagram, Claire Saga, and Facebook, Claire Saga again, Char. so, Meaning is, Facebook lang, dance sister niya rin. pagkalaki. Dinis ba diyan? Dance Zay. So, thank you guys. Thank you, Ang Onddoy sabi lang. vlogger. Ang Sawadee sabi ka. lang. Sawadee ka.